upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26. Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napakikinggan sa 828 AM, DZTZ, Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang. Ginang Eileen R. Punzalan. Sumasahing papawid sa bayan ng Kamiling, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan
sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. At sa umagang ito, ating bibigyang diin ang mga aral tungkol sa pagpapasalamat sa Diyos, anuman ang sitwasyon ng ating buhay. Tayo ngayon ay nasa ikapitong linggo na sa ika-4 na markahan. At alam kong madami kayong natututunan sa pag-aaral ninyo dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Kaya naman mga anak, umupo na kayo ng maayos, ihanda ang inyong mga papel at panulat, at tayo ay mag-uumpisa na sa ating aralin. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Para sa una nating aktibidad ngayong umaga, narito ang panuto. Piliin ang letra ng tamang sagot. Para sa unang tanong, maagang nagigising sa umaga si Adela upang matulungan ang kanyang ina sa mga gawaing bahay. Ano ang dapat na unang gawin ni Adela pagkagising sa umaga? A. Kumain, B. Maligo, C. Magdasal. Ang tamang sagot ay C. Magdasal. Paggising natin sa umaga, ang nararapat nating gawin ay magdasal upang pasalamatan ang Diyos sa panibagong buhay na Kanyang ibinigay sa atin. Ikalawang tanong. Nasalanta ng bagyo ang probinsya ng inyong tatay at marami kayong kamag-anak ang nawalan ng tirahan. Ano ang nararapat mong gawin? A. Magbigay ng relief goods. B. Tawanan ang mga nawalan ng tirahan. C. Ipagwalang bahala ang pangyayari. Kung ang inyong sagot ay letrang A, magbigay ng relief goods, tama kayo mga anak. Ang pagtulong sa mga nangangailangan na walang hinihintay na kapalit ay isang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. Dahil sa mga biyaya na Kanyang ibinibigay sa atin na maaari nating maibahagi sa ibang tao. Ikatlong bilang. Kaarawan ni William ngayong araw, ngunit walang pambili ng handa ang kanyang mga magulang. Ano ang dapat na maging damdamin ni William? A. Umiyak, B. Magtampo sa magulang, C. Intindihin ang sitwasyon at magpasalamat sa Diyos. Ang tamang sagot ay C. Intindihin ang sitwasyon at magpasalamat sa Diyos. Kahit walang handa kapag sumapit ang iyong kaarawan, ay dapat na maging masaya pa rin at magpasalamat sa Diyos dahil sa naidagdag na taon sa iyong buhay. Hindi mahalaga kung mayroong handa o wala. Ang pinakamahalaga ay buhay ka at ikaw ay malakas. Iyan ay napakalaking biyaya na matatanggap natin mula sa Diyos. Ika-4 na bilang. Habang naglalaro si Cyrus, nakita niya ang isang matanda na nahihirapan sa kanyang mga bitbit na paninda. Ano ang dapat na gawin ni Cyrus? A. Kutsain ang matanda. B. Tulungan na magbuhat ang matanda. C. Huwag pansinin ang matanda. Ang tamang sagot ay letrang B. Tulungan na magbuhat ang matanda. Ang pagkakaroon ng malasakit sa ibang tao ay maipakikita hindi lamang sa pagbibigay sa kanila ng pera at iba pang material na bagay. Bagkus, ang simpleng pagtulong ay sapat na
at nabibigyan na natin ng lugod at saya ang Diyos sa mabubuti nating ginagawa. Ikalimang bilang. Tumigil sa pagtatrabaho si Mang Arturo dahil nagkaroon siya ng sakit. Ano ang gagawin ni Mang Arturo upang hindi siya ma-depress? A. Manalangin at manalig sa Diyos. B. Magalit at magtampo sa Diyos. C. Uminom ng alak upang makalimot sa problema. Ang tamang sagot ay letrang A. Manalangin at manalig sa Diyos. Sa mga panahon na tayo ay may mabigat na problema, tulad ng pagkakasakit, tanging sa Diyos lamang tayo manalig at magtiwala. Dahil sa Kanya lamang tayo makasusumpong ng kapayapaan, pag-asa, at kagalingan. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot, mga anak? Kung oo, magaling! Bigyan niyo ng 2 thumbs up ang inyong mga sarili. Upang mas lalo ninyong maunawaan ang ating aralin sa umagang ito, mayroon tayong babasahin na kwento mula sa Biblia. Ano ang dapat na gawin kapag makikinig sa kwento, mga anak? Tama! Umupo ng maayos, makinig na mabuti, at ihanda ang lapis at papel upang mailista ang mga mahahalagang impormasyon na inyong mababasa at maririnig. Bago natin simulan ang ating kwento, may ipapakita muna ako sa inyong larawan. Ano ang mapapansin ninyo sa larawan? Sa tingin ba ninyo maayos siya at wala siyang sakit? Kung ang sagot ninyo ay hindi po maayos ang kanyang kalagayan at mayroon po siyang sakit, tama kayo, mga anak. Ang tawag sa sakit niya ay ketong o leprosya. Ito ay isang malubhang sakit sa balat na nakakahawa. Kaya naman, ang mga taong may ketong ay inilalayo sa mga tao upang hindi makahawa sa iba. Ayon sa mga kwento sa Biblia, ang mga taong may ketong ay pinagdidirian at itinataboy ng mga tao. Itinuturing silang madumi at walang pag-asa. Handa na ba kayong makinig sa ating kwento, mga anak? Ang ating kwento ay hango sa Lucas 17 verses 11 to 19 na may pamagat na pinagaling ang 10 ketungin. Sa paglalakbay ni Jesus papuntang Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Habang papasok na siya sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 ketungin. Tumigil ang mga ito sa may kalayuan at sumigaw, "Jesus, Panginoon! Mahabag po kayo sa amin!" Pagkakita kanila, ay sinabi ni Jesus, "Lumakad na kayo at magpatingin sa mga pari." Habang sila'y naglalakad, silang lahat ay gumaling at luminis. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng papuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y isang Samaritano. Hindi ba't 10 ang pinagaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang 9? Wala bang nagbalik upang magpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito? Sinabi ni Jesus sa kanya, "Tumayo ka na at umuwi. Pinagaling ka na ng iyong pananampalataya." Nagustuhan niyo ba ang ating kwento, mga anak? Kung oo, mahusay. Alamin nga natin kung nakinig kayong mabuti sa ating kwento. Narito ang panuto. Isulat kung tama o mali ang isinasaad ng pangungusap. Para sa unang tanong,
Si Jesus ay naglalakbay papuntang Jerusalem nang may sumalubong sa kanyang 10 ketungin. Ang tamang sagot ay tama. Para sa ikalawang tanong. Sumigaw ang 10 ketungin at sinabi kay Jesus, "Panginoon, mahabag po kayo sa amin." Ang sagot niyo ba ay tama? Kung gayon, tumpak kayo mga anak. Para sa ikatlong tanong. Habang naglalakad ang 10 ketungin, napansin nila na lalong lumala ang kanilang sakit. Ano ang tamang kasagutan sa ikatlong tanong, mga anak? Magaling! Ang tamang sagot ay mali. Para sa ika-4 na tanong. Bumalik kay Jesus, nagpatira pa at nagpasalamat ang isang napagaling mula sa sakit na ketong. Ang tamang sagot ay tama. At para sa ika-5 tanong. Masaya si Jesus sa isang bumalik at nagpasalamat sa kanya at hindi na niya hinanap ang siyam. Ang sagot niyo ba ay mali? Tumpak kayo mga anak. Hinanap din ni Jesus ang siyam at nais niya na sila rin ay magpuri sa Diyos dahil sila ay gumaling. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot mga anak? Kung oo, ang uhusay niyo talaga mga anak, nakakabilib. Anong leksyon ang mapupulot natin sa ating kwento? Nararapat at deserve ng Panginoon na mapasalamatan siya kapag tayo ay gumaling sa ating mga sakit. Tiyak na matutuwa siya na masumpungan tayong may pusong mapagpasalamat katulad ng isang napagaling sa sakit na ketong. Ano ang ginawa ng isa nang mapansin niya na siya ay gumaling at luminis? Tama! Siya ay bumalik kay Jesus, nagpatira pa at nagpasalamat. Ngunit nalulungkot naman si Jesus sa mga taong hindi marunong magpasalamat sa kabila ng mga naitulong sa kanila ng Diyos. Ayon sa kwento natin, sino ang nakalimot magpasalamat kay Jesus? Mahusay, ang siyam. Nang makita ng siyam na sila ay gumaling at luminis, hindi nila naalalang bumalik at magpasalamat kay Jesus na siyang tumulong at nagpagaling sa kanila. Sinasabi sa unang Thessalonica, chapter 5, verses 16 to 18, "Magalak kayong lagi. Palagi kayong manalangin at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Nais ng Diyos na tayo ay maging mapagpasalamat sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, at sa anumang pangyayari sa ating buhay. Masaya man tayo o malungkot, sagana man tayo sa pagkain o nagkukulang, masigla man, pagod, o kaya may sakit, dapat ay nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil sa kabila ng lahat ng ito, ang Diyos ay nananatiling mabuti at tapat sa ating buhay. Ang dapat lang nating gawin ay manalangin, humingi ng kalakasan upang mapagtagumpayan ang pagsubok na dumating sa ating pisikal na katawan at hingingin sa Kanya na tayo ay pagalingin sa ating sakit. May mga bagay minsan na hindi natin kayang ipaliwanag, ngunit batid ng Diyos at kasama sa Kanyang plano ang mga nangyayari sa ating buhay upang mahayag na Siya ang dakilang manggagamot.
Ipagpasalamat din natin sa Diyos dahil minsan ay kinakasangkapan niya ang mga gamot na ating iniinom at mga doktor upang tayo ay gumaling. Kaya naman mga anak, tandaan natin ang mga sumusunod na paraan upang maipakita natin ang ating pagmamahal at pasasalamat sa Diyos. Una, pangalagaan ang ating katawan. Upang mapanatili ang ating lakas at malusog na pangangatawan, kumain ng masustansyang pagkain tulad ng mga gulay at prutas. Pangalawa, dalawin ang kamag-anak o kaibigan na may sakit. Sa ganitong paraan, pinapalakas natin ang kanyang loob at naipaparating natin sa kanya na mahal natin siya. At pangatlo, ipanalangin ang mga taong may sakit. Nababalitaan natin sa radyo, sa TV o sa social media na mayroon pa ring mga tao na nagkakasakit ng COVID-19. Kaya naman, nararapat lang na alalahanin natin sila na isama sa ating mga panalangin upang sila ay gumaling. Isama din natin sa ating panalangin ang mga doktor, nurses at iba pang health workers na nag-aalaga ng mga taong may sakit. Isang talakayan na naman ang malapit na matapos. Kaya naman, sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, pakitype lang ang inyong mga sagot sa ating chat box. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel. Handa na ba kayo mga anak? Kung oo, narito ang panuto. Isulat ang check kung ang bawat sitwasyon ay nagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. At X naman kung hindi. Unang bilang. Niyakap ni Feli ang kanyang lolo na galing sa ospital at sinabi, "Salamat sa Diyos, Lolo, dahil magaling na po kayo at nakauwi na po kayo sa bahay." Ulitin ko, niyakap ni Feli ang kanyang lolo na galing sa ospital at sinabi, "Salamat sa Diyos, Lolo, dahil magaling na po kayo at nakauwi na po kayo ng bahay." Ano ang inyong sagot sa unang bilang, mga anak? Kung check ang inyong sagot, kayo ay tama. Ikalawang bilang. Nalaman ni Angel na may sakit ang kanyang kaibigang si Maylene. Kaya, nagpadala siya ng mensahe at sinabing, "Ipinagdarasal ko ang agaran mong paggaling." Ulitin ko, nalaman ni Angel na may sakit ang kanyang kaibigang si Maylene. Kaya nagpadala siya ng mensahe at sinabing, "Ipinagdarasal ko ang agaran mong paggaling." Ang sagot nyo ba ay check? Tama kayo ulit, mga anak. Ikatlong bilang. Sakitin si Luis, ngunit mas gusto niyang kumain ng chichirya at soft drinks. Ulitin ko, sakitin si Luis, ngunit mas gusto niyang kumain ng chichirya at soft drinks. Ang sagot niyo ba ay X? Kung ganon, tumpak ang inyong sagot. Ikaapat na bilang. Nagsimba ang mag-anak ng Castillo dahil nakaligtas sila sa panganib na dulot ng COVID-19. Ulitin ko, nagsimba ang mag-anak na Castillo dahil nakaligtas sila sa panganib na dulot ng COVID-19. Ang sagot nyo ba ay check? Magaling, mga anak. At para sa ating ikalimang bilang. Nagre-reklamo at palaging nakasimangot si Dennis dahil sa kanyang kapansanan.
Ulitin ko, nagrereklamo at palaging nakasimangot si Dennis dahil sa kanyang kapansanan. Ang tamang sagot ay X. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natututunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay araw-araw. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na 10:30 to 10:55 ng umaga para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, ikalimang baitang. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 5. Ginang Eileen R. Punzalan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sa halimbawa sugod ito nga virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinipapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, nagtong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para kung pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga maiwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balayme. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school.
Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM station, Radio Filipino Tarlac, and Converge TV, Channel 100, broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Natalie Don C. Laroya, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like to invite you to join me in a scientific experience. Today, we are about to explore another lesson in 4th quarter in Science Grade 5. Are you ready to join me for today's lesson? Come on! I want you to prepare your modules in Science 5. Also,
Kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Today, we are going to talk about weather disturbances in the Philippines. After this learning episode, you are expected to describe the different weather disturbances in the Philippines, such as storm, thunderstorms, tornado, hurricane, typhoon, and tropical cyclones. But before that, let us try to recall the concepts that you have learned last time about typhoons. Now, grade 5 pupils, get your pen and paper and try to answer the following questions. Or for those watching via FB Live, you can type your answer in the comments section. Just write the word true if the statement is correct and false if it is not. Again, just write the word true if the statement is correct and false if not. Number 1. Pag-asa means Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration. Is it true or false? I repeat, Pag-asa means Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration. Okay, let's check your answers. The answer is true. Terrific! Pag-asa is the Philippine national institution dedicated to provide flood and typhoon warnings, public weather forecasts, and advisories, meteorological, astronomical, climatological, and other specialized information and services mainly for the protection of life and property. Pag-asa delivers reliable and relevant weather-related information, products, and services to develop communities resilient to typhoons, floods, rain-induced landslides, storm surges, extreme climatic events, climate change, and astronomical hazards. Let us have the next question. The Philippines is located far from the typhoon belt. True or false? Again, the Philippines is located far from the typhoon belt. Is it true or false? The answer is false. Fantastic! The Philippines is located in the typhoon belt, where several typhoons pass each year. Okay, let's move on to number 3. Tropical depression is a tropical cyclone with maximum sustained winds of up to 67 kilometers per hour or less than 3 nautical miles per hour or knots. Is it true or false? Again, tropical depression is a tropical cyclone with maximum sustained winds of up to 67 kilometers per hour or less than 3 nautical miles per hour. The answer is false. Tropical depression has maximum sustained winds of up to 61 km per hour. Having a maximum wind speed of 67 or between 62 and 88 km per hour is considered a tropical storm. Let us have the next number. Severe tropical storm is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. Is it true or false? I repeat, severe tropical storm is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. The answer is true. Terrific! Severe tropical storm is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. Tropical Storm Maggie
known in the Philippines as Tropical Storm Agaton, impacted the Philippines in April 2022. It is the third tropical depression and the second tropical storm of the 2022 Pacific typhoon season. Villages around Baybay City in the central Leyte province were badly hit, with hillside landslides and overflowing rivers, wherein at least 167 people died in landslides and floods. Okay, for the last number, public storm warning signal number 3 means tropical cyclone winds of 121 to 170 kilometers per hour are expected within the next 18 hours. Is it true or false? I repeat, public storm warning signal number 3 means tropical cyclone winds of 121 to 170 kilometers per hour are expected within the next 18 hours. Is it true or false? The answer is true. Public storm warning signal number 3 means tropical cyclone winds of 121 to 170 kilometers per hour and expected within the next 18 hours. And what would be the impact of the wind? It can cause moderate to heavy damage. Okay, kids, did you get a perfect score? Good job! Now, let us talk about other weather disturbances aside from typhoon. Are you ready, scientific kids? Okay, let's start. The Philippines experiences an average of 20 typhoons a year, and the biggest contributor of the weather disturbances in our country is the Pacific Ocean, which lies on the eastern parts of the country. The typhoon is just one of the many weather disturbances we experience. But before learning about other weather disturbances, let us define weather. Weather is the condition of the atmosphere at a short period of time. There are different factors that affect weather. Let us find out about these factors through a game. You just have to rearrange the jumbled letters to form the needed word. A picture will be given as a clue. You can write your answer on a piece of paper or type it in the comments section. I repeat, rearrange the jumbled letters to form the needed word. Write your answer on a piece of paper or type it in the comments section. Let us have the first one. The first word starts with letter A and has 3 letters. The second word starts with letter T and ends with letter E. I repeat, the first word starts with letter A and has 3 letters. The second word starts with letter T and ends with letter E. The answer is air temperature. Awesome! The greater the evaporation, the more clouds that are created. At the same time, if conditions on the Earth's surface are warm or hot, there is a rise in humidity. When you have high humidity and a front moving across it, the motion causes the formation of rainstorms or thunderstorms. Okay, let us have the second one. The first word starts with letter A and has 3 letters. The second word starts with letter P and ends with letter E. Again, the first word starts with letter A and has 3 letters. The second word starts with letter P and ends with letter E. The answer is air pressure. When a low pressure system moves into an area, it usually leads to cloudiness, wind, and precipitation. High pressure systems usually lead to fair, calm weather. Let us have the next number. It starts with letter H and ends with letter Y. Again, the word starts with letter H and ends with letter Y. The answer is humidity.
the higher the humidity, the greater the water vapor, and the more rain we're likely to see. Next one, the word starts with letter C and ends in letter D. Again, it starts with letter C and ends with letter D. The answer is cloud. Cool. Clouds can act like a blanket, trapping heat on Earth by absorbing the heat released by the surface of the planet. They radiate this heat back toward Earth and warming the lower regions of the atmosphere. Okay, let us have the next one. The word starts with letter P and ends with letter N. I repeat, it starts with letter P and ends with letter N. The answer is precipitation. Precipitation forms in the clouds when water vapor condenses into bigger and bigger droplets of water. When the drops are heavy enough, they fall to the earth. Okay, kids, let us have the last one. The first word starts with letter W and ends with letter D, while the second word starts with letter S and ends with letter D. And the third word starts with letter D and ends with N. I repeat, the first word starts with letter W and ends with letter D. The second word starts with letter S and ends with letter D. And the third word starts with letter D and ends with letter N. And the answer is wind speed and direction. The way the air moves affects the weather because winds move heat and cold temperatures as well as moisture from one place to another, transporting conditions from one geographical zone to another. The way winds pass each other and the direction they move also affects what weather a region will see on any given day. Alright kids, did you get everything right? Great! Now, let us discover more about weather disturbances. Weather disturbances refer to any disruption of the atmosphere's stable condition. It can manifest through the formation of low-pressure area or different prevailing winds like monsoon and the Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Now, let us proceed to different weather disturbances. In the Philippines, we usually experience different weather disturbances because we are surrounded by bodies of water. Also, according to scientists, our country stands out for having the greatest number of typhoons every year. These are the types of weather disturbances: storms, thunderstorms, tornadoes, hurricanes, and tropical cyclones. Storm. A storm is a violent disturbance in the atmosphere marked by sudden changes in air pressure and rapid air movements. Some storms may cover huge area while others cover only a small area. Another one is the thunderstorms. Localized storms clouds that produce thunder and lightning. A thunderstorm brings heavy rain showers as well as gusty wind over a large area when the warm, moist air suddenly rises. Warm air then condenses, causing the formation of huge cumulonimbus clouds. Another one is the tornado. A tornado is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm. When this low-pressure area touches the ground, it acts like a giant vacuum cleaner. Winds begin to rotate rapidly around the low-pressure area, forming a tornado. Next one is the hurricane. It is a tropical storm with sustained winds of at least 120 kilometers per hour. Hurricanes are considered the most violent storms on Earth. Hurricanes have several names
depending on the location where they are found. When it is in the Atlantic Ocean, it is called hurricane. When in Western Pacific Ocean, it is then called typhoon. And it is called cyclone when found in the Indian Ocean. Okay, next is the tropical cyclone. It is formed when warm air moves over the surface of the ocean, creating a massive amount of water vapor. As it rises, the water vapor is cooled. Clouds are formed when water vapor condenses. Heat is released into the atmosphere as it does. Tropical cyclone weakens as it reaches the land, not because a mountain or a building blocks it, but because the loss of their source of heat, which is warm air from the ocean, and reduces their wind speed. Next is the tropical depression. It is a kind of tropical cyclone. It is a tropical cyclone with maximum sustained winds of up to 61 kilometers per hour or less than 33 nautical miles per hour or knots. It is a weak low pressure with a definite surface circulation. It is most common in the equatorial region or the intertropical convergence zone. Another one is a tropical storm. A tropical storm is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 62 to 88 kilometers per hour or 34 to 47 knots. When a tropical depression intensifies, it becomes a tropical storm. Next one is the severe tropical storm. It is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. It is more organized and more circular. Typhoon and super typhoons are also kinds of tropical cyclone. Okay, kids? Now that you have learned about the different weather disturbances, let us have our last activity to test what you have learned about our lesson for today. Are you ready? Cool. Choose the letter of the correct answer. Write your answer on a piece of paper, or for those watching via FB Live, just type it in the comments section. Number 1. It refers to the disruption of the stable condition of the atmosphere. Letter A, flash floods. B, landslides. C, storm surge. Or D, weather disturbance. And the answer is letter D, weather disturbance. Okay, number 2. It is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. It is more organized and more circular. Letter A, tropical depression. B, tropical disturbance. C, tropical storm. Or letter D, severe tropical storm. And the answer is letter D, severe tropical storm. Okay, for number 3, it is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm. When this low-pressure area touches the ground, it acts like a giant vacuum cleaner. Letter A, tropical storm. B, hurricane. C, tornado. Or D, tropical depression. And the answer is letter C, tornado. Terrific! Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score, excellent. For those who got 2, good job. For those who got 1 and below, still, good job for trying. Do not lose hope and keep on studying the lessons for you to get a high score.
Okay, kids, to wrap everything up that we have talked about in this lesson, let us take note of the following. Storms, thunderstorms, tornadoes, hurricanes, and tropical cyclones are types of weather disturbances. A storm is a violent disturbance in the atmosphere marked by sudden changes in air pressure and rapid air movements. Thunderstorms are localized storm clouds that produce thunder and lightning, while a tornado is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm. While a tropical storm with sustained winds of at least 120 kilometers per hour is a hurricane, while a tropical cyclone is formed when warm air moves over the surface of the ocean, creating a massive amount of water vapor. Again, kids, these are the statements that we must remember. Storms, thunderstorms, tornadoes, hurricanes, and tropical cyclones are types of weather disturbances, while a storm is a violent disturbance in the atmosphere marked by sudden changes in air pressure and rapid air movements. Thunderstorms are localized storm clouds that produce thunder and lightning. A tornado is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm, while a tropical storm with sustained winds of at least 120 kilometers per hour is hurricane. A tropical cyclone is formed when warm air moves over the surface of the ocean, creating a massive amount of water vapor. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 7955 484. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 7955 484. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26 and Converge TV Channel 100. This is your science anchor teacher, Ma'am Natalie Don, wishing you a scientific day. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM.
96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone, especially to our grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 via Converge Cable TV. This is simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live here in the municipality of Gerona, province of Tarlac. Good morning, grade 5 learners. Today is June 6, Monday. Join me for the next 25 minutes of our live and exciting fun learning activities today. Before we start, kindly check if you have the following: your pen, paper, and your 21st Century Mathletes textbook. Also make sure that you are in a safe and comfortable place as you listen. Let's have 10 seconds to prepare our materials.
Alright, we are now on week 5 of our 4th quarter. And for this week, our lessons will be all about temperature. For today class, our lesson will be reading and measuring temperature using thermometer in degrees Celsius. As we go along with our lesson, dear learners, you are expected to number 1, familiarize the parts of a thermometer. Number 2, read and measure temperature using alcohol or digital thermometer in degrees Celsius. Let us begin our lesson with a short worded problem. Are you ready? Alright, here's our story. One day, the teacher noticed that Frizzell was not feeling well. It is during their math class, so she was sent to their clinic. At the clinic, after her body temperature was checked, her parents were asked to come and fetch her so she can go home. What do you think is her body temperature that she was asked to go home? That ends our short story. Thank you for listening very well. Now let's have a comprehension check. I will ask questions and feel free to answer, whether you are watching via television or listening over the radio. And to our learners who are watching via RTV Tarlac, Channel 26, Facebook Live, simply type in your answers in the comment box. You have 5 seconds to answer for each item. Are you ready? Great! Let's have the first question. In the short story, who is not feeling well? A, the teacher, or B, the student? You have 5 seconds to answer and your timer starts now. Okay, the answer is yes, letter B, the student. Okay, let me check in our Facebook live streaming who got the correct answer. Okay, very good, Sir Daryl De Mayo. You have a sharp memory. Your answer is correct. Now, what is the name of the student in the story? Yes, her name is Frizzell. Very good. Next, let's have number 2. Why did the teacher send Frizzell to the clinic? Again, why did the teacher send Frizzell to the clinic? A, to check Frizzell's body temperature, or letter B, to check Frizzell's teeth. Again, you have 5 seconds. Go! Okay, time is up. The answer is letter A. The teacher sent Frizzell to the clinic to check her body temperature. Did you get the correct answer? Okay, next question number 3. What do you think was Frizzell's body temperature that she was asked to go home? Is it A, 37 degrees Celsius, or letter B, higher than 37 degrees Celsius? You have 5 seconds and your timer starts now. Okay, you can do it. Time is up. The answer is letter B. Frizzell's body temperature might have been higher than 37 degrees Celsius. Class, having a body temperature that is higher than 37 degrees Celsius indicates a developing fever. So it means that something might be wrong with our body or health. And that is why Frizzell was sent home by her teacher. So dear learners,
Remember this, we must take good care of ourselves. We need to eat balanced diet, drink milk and at least 8 to 10 glasses of water a day, exercise regularly, have enough rest and sleep on time, and keep yourself clean and safe so that you will not get sick, especially now that we are still experiencing the COVID-19 pandemic. Alright? So, how many scores did you get? If you got perfect 3, then very good. That is a good start. But if not, it's okay because we still have sets of activities later on. So let's continue our lesson. Now let's define temperature. Temperature is the hotness or coldness of an object. It can be expressed in degrees Celsius and degree Fahrenheit. To write degree Celsius in symbols, we simply write the degree symbol followed by the capital letter C. For degree Fahrenheit, we also write the degree symbol followed by the capital letter F. Now, let's visualize the difference between the Celsius and Fahrenheit scales. In Celsius scale, the freezing point of water is at 0 degree Celsius or 0 degree, while it is 32 degrees in Fahrenheit scale. The boiling point of water is at 100 degrees Celsius, while in Fahrenheit it is 212 degrees. In the Celsius scale, there are 100 degrees between the freezing point and the boiling point of water, compared to 180 degrees in the Fahrenheit scale. So it means that 1 degree Celsius is equal to 1.8 degree Fahrenheit. Between these two units of measurement in temperature, we will focus on the degree Celsius in this lesson. Okay, moving forward, I have a question for all of you grade 5 learners. What device is used to measure temperature? Correct. It is called thermometer. Remember Crizel in the story a while back? Yes, her temperature was measured using a thermometer. This 2 in the illustration is an example of thermometer. And do you know that thermometer was developed over time? Yes, it is. The idea of measuring temperatures started in 170 AD by the Greek scientist and physician named Galen. In 1953, renowned scientist Galileo Galilei developed the thermoscope, and this device can show the difference in temperature, but it cannot tell exactly the difference. Why? Because the thermoscope is a thermometer without a scale. So several decades later, an Italian inventor, Santorio Santorio, placed a scale in Galileo's invention, and it was used to take human temperature. From then on, the device was further developed in order to become accurate and user-friendly. So thanks to these great inventors and scientists, they are amazing and they really did a good job. Nowadays, we have different kinds of thermometer. Some of these are laboratory thermometer, clinical thermometer, and a lot more. Laboratory thermometers are designed for laboratory purposes, such as checking boiling point, freezing point, or temperature of other substances. As you can see, there are manual and digital laboratory thermometers.
Next example are the clinical thermometers. These thermometers are used to measure human body temperature, just like the one used to get a Crisel's body temperature in the story a while back. Other thermometers are being used in cooking, farming, weather forecasting, and in other purposes. This pandemic, I am sure you have seen this kind of thermometer. This is called the thermal scanner thermometer or the non-infrared thermometer. So, thermal scanner thermometers are widely used nowadays, especially in hospitals, clinics, schools, malls, and other establishments, to check the temperature of the person before entering the buildings. It is easy to use since it is battery operated and it comes with printed manuals or instructions. Here are the parts of this thermal scanner or infrared thermometer. At the bottom part of the handle is the battery compartment. It is where we put the batteries. Next, it has 3 keys or buttons on its right side view. These are the power key, memory key, and setting key. Next, this is the temperature measurement button or trigger. So we pull this trigger to get the temperature readings from the infrared thermometer's digital display. Next is the infrared temperature probe. It emits an infrared energy or energy beam focused by a lens on top of a surface. Again, it emits an infrared energy beam focused by a lens onto a surface, like our forehead, to detect our body temperature. And last is the temperature display screen. This is where we can see the temperature. Alright. Now that we are done familiarizing the parts of an infrared thermometer, let's see how it works. So the first thing that you need to do is to make sure that the batteries are properly placed in its compartment. Then, press the power button to turn the thermometer on. Then wait for at least 15 minutes for the device to warm up. Next, press the mode key to put the thermometer in Celsius mode. Stand to the side of the person whose temperature you are taking. And also, it is important to ask the person to wipe off perspiration, or in Tagalog term, pawis, as this could give an inaccurate reading. Next, point the thermometer at the forehead or at the end of the person's eyebrows and hold the thermometer. Take note, thermometer should not touch the skin. Then, read the temperature. So what is the temperature we have on the display screen? Correct. It is 38 degrees Celsius. And what does this temperature indicate? Yes, it means that the person has a fever since his temperature is higher than the normal body temperature, which is 37 degrees Celsius. Now, what will you do if you have a fever or if you are not feeling well? Yes, you need to immediately go to the clinic or a checkup. Okay, so we are done with the parts of infrared thermometer. This is also similar to the digital thermometer we have at home. It also has parts such as number 1, battery compartment and cover. Number 2, on and off button.
And number 3 is the sensor that senses our temperature. We usually place it in our armpit when our temperature is being measured or checked by our parents, doctors, or nurses. Number 4 is the display window where we can see our body temperature. What is the body temperature that you see on the display window of this digital thermometer? Can you read it? Correct. The temperature is 37 degrees Celsius, which is our normal body temperature. Wow! So we are done with the 2 kinds of digital thermometers. I hope that you were able to take note of their parts and the basic functions of the thermometers. Now let's have other examples, which is the analog thermometer. Okay, this is the bulb, which serves as the temperature sensor. It also holds the liquid inside the thermometer. So we have 2 common liquids inside the thermometer, and these are the alcohol and mercury. But what is the difference between liquid alcohol and mercury? In this picture, class, the mercury is clearly visible with light silvery color, while the alcohol is originally clear but it is dyed, or in Tagalog term, kinulayan, so that it can easily be seen. Just like in this picture, the liquid alcohol is red in color. Aside from the color, these 2 liquids have different properties. Both have advantages and disadvantages. So when it comes to safety, alcohol is safe to use and it is less expensive, while liquid mercury is more durable than alcohol because mercury does not evaporate easily. However, mercury is highly toxic for living individuals and the environment if the bulb breaks and the mercury leaks out. Therefore, careful handling is a must. In case a mercury thermometer is broken, here's what you should do. Stay away from it, do not touch it, and tell your parents or guardian about it. Okay? Good. Always remember, always practice safety first in everything you do. Now let's see how liquid alcohol and mercury work. Liquid alcohol or mercury goes up when the temperature is high or hot. It goes down when the temperature is low or cool. We can measure and read the temperature with the help of the next part of the analog thermometer, which are the scale and side scale. Okay. The scale may be in degrees Celsius or degree Fahrenheit or in both. The height at which the alcohol or mercury rests corresponds to the calibrated marks on the side scales of the tube, allowing us to read the temperature. The temperature scale of these thermometers ranges from negative 17.78 to 100 degrees Celsius. Each small line in between the main calibrated mark is equivalent to 1 degree, or it depends on the thermometer scale of a thermometer. Now let's measure and read temperature in this thermometer. If this is the measurement inside scale of this thermometer, our reading will be 37.4 degrees Celsius. Next, what will be the temperature reading for this one?
Let's look at the level in the side scale to know where the liquid alcohol rests. So it rested in 20 degrees. Therefore, our reading will be 20 degrees Celsius. Can you follow? Very good. Now let's try another one. What if the liquid alcohol rises to this level? What will be the temperature reading of this thermometer? Correct. It is 100 degrees Celsius. At this temperature class, the water reached its boiling point. Congratulations, grade 5 learners. I believe you are now able to measure and read temperature using thermometers. Do you agree with me? Alright, at this point, you will be answering a 3-item practice exercise. And to all of you who are watching us via television, you may also write your answers on a sheet of paper. Or you may type in your answers in the comment box for our FB Live televiewers. Now you have 5 seconds to answer for each item, and let us start. Let's have number 1. What is the temperature being shown in this thermometer? You have 5 seconds to answer. Alright, time is up. The answer is 80 degrees Celsius. Good job. Next, number 2. What will be the temperature reading in this thermometer? You have 5 seconds, and your 5 seconds start now. Okay, time is up. If your answer is 60 degrees Celsius, you are definitely correct. Very good. Now let's have the last item. Let's have number 3. So take a look at this thermometer and comment down what is the temperature being shown in this thermometer. You have 5 seconds. Alright, your 5 seconds has ended, and the correct answer is 45 degrees Celsius. Since the liquid inside the thermometer rested exactly in between 40 and 45 degrees. Well done, grade 5. I admire you for being good listeners and active participants. Now, let's have a recap of what you have learned today. So today, we have discussed, and I believe you learned, that temperature is the hotness and coldness of an object, and it is measured by a device called the thermometer. We also learned that thermometers were invented and developed by Galileo Galilei, and Santorio Santorio. We also learned that thermometers have different kinds and parts, and even functions. And most importantly, you can now measure and read temperature using thermometers in degrees Celsius. Okay, so there you have it. Congratulations, grade 5. You did a great job today. You will have more of this lesson about temperature with Sir Michael Eugenio on June 8, Wednesday, same time, 11:30 to 11:55 in the morning. So I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, and I am your anchor teacher, Math 5 broadcaster. So until next time, stay safe and God bless. Bye!
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. magandang tanghali sa mga magigiliw naming mag-aaral sa ikalimang baitang. Ngayon ay Miyerkules, 13 ng Abril, taong 2022. Halina at matuto sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at mapapanood din ito sa Facebook Live ng RTV Channel 26. Hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. Kaway-kaway, ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Pamela S. Maristela ng Banaba Elementary School, Bamban West District, na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa Pilipino ng ikalimang baitang. Marapat lang na ating tandaan sa araw na ito ang 3 M. Makinig, makisama, at matuto kasama ang inyong guro. Bago natin simulan ang ating talakayan, inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na napapanood at naririnig ang ating broadcast. Pakihanda ang inyong mga learning activity sheets, papel at ballpen para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. Kung meron kayong mga katanungan at nais bigyan ng linaw, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen sa ating Facebook live stream. Handa na ba kayong makinig at matuto mga bata? Ayos!
Ako'y natutuwa at kayo'y handang-handa na. At dahil dyan, atin nang simulan ang ating bagong aralin. Halina at atin itong tuklasin. Ang ating tatalakayin sa tanghaling ito ay ang tungkol sa nasasabi, ang simuno at panaguri sa pangungusap. Pagkatapos mapakinggan ang episode na ito, kayo ay inaasahang masasabi ang simuno at panaguri sa pangungusap. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Mga bata, naaalala pa ba ninyo ang ating nakaraang aralin? Mahusay! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa pangungusap. Natatandaan nyo pa ba kung ano ang pangungusap? Magaling! Ang pangungusap ay salita o lipon ng mga salita na may paksa at panaguri at nagsasaad ng malinaw na diwa. Ito rin ay nagsisimula sa malaking letra at nagtatapos sa tamang bantas. Ang di pangungusap naman ay mga salitang hindi buo ang mensahe. Ito ay hindi rin nagsisimula sa malaking titik at walang bantas sa hulihan. Tukuyin nga natin itong maikling gawain. Kung natatandaan nyo pa kung ano ang pangungusap, isulat o i-type nyo lamang sa ating Facebook Live chat box kung ang mga sumusunod ay pangungusap P o di pangungusap DP. Handa na ba kayo? Babasahin ko ng 2 beses ang mga katanungan. Simulan na natin. Una, maagang umalis si nanay para mamalengke. Maagang umalis si nanay para mamalengke. Tama, ito ay P o pangungusap. Pangalawa, nagdilig ng halaman. Nagdilig ng halaman. Magaling! Ito ay DP o di pangungusap. Pangatlo, ang mga Pilipino ay kilala sa pagiging masiyahin sa buhay. Ang mga Pilipino ay kilala sa pagiging masiyahin sa buhay. Tama! Ito ay P o pangungusap. Pang-apat, masayang dumalo si Ana sa kaarawan ng kanyang kaibigan. Masayang dumalo si Ana sa kaarawan ng kanyang kaibigan. Tumpak! Ito ay P o pangungusap. Panglima, maging masinop. Maging masinop. Napakahusay! Ito ay DP o di pangungusap. Nakatutuwa! At napakahusay niyo na agad sa pagtukoy ng pangungusap at di pangungusap. Natitiyak ko na kayang-kaya na ring sumulat ng wastong pangungusap. Kaya naman ay dumako na tayo sa ating susunod na aralin. Ngayon ay ating tatalakayin ang simuno at panaguri sa pangungusap. Handa na ba kayo? Ang 2 bahagi ng pangungusap ay ang simuno at panaguri. Ang simuno ay ang paksang pinag-uusapan. Nakikita ito sa pamamagitan ng panandak, si, sina, at ang mga. Maaari rin itong panghalip o pangalan. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap. Una, si Adan at Eva ay nangako na susunod sa lahat ng utos.
Ang simuno sa pangungusap ay ang nakasalungguhit na si Adan at Eva dahil ito ay ang paksang pinag-uusapan. Pangalawa, ang halamanan ng Eden ay napapaligiran ng iba't ibang uri ng halaman. Ang simuno sa pangungusap ay ang nakasalungguhit na ang halamanan ng Eden dahil ito ay ang paksang pinag-uusapan. Panghuli, ipinagbabawal na kainin ang bunga ng punong kahoy. Ang simuno sa pangungusap ay ang nakasalungguhit na ang bunga ng punong kahoy dahil ito ay ang paksang pinag-uusapan. Tandaan, ang simuno ay hindi palaging nasa unahan matatagpuan. Maaari rin itong matagpuan sa hulihan ng pangungusap. Para naman sa ikalawang bahagi ng pangungusap, ito ay ang panaguri. Ang panaguri ay ang bahaging tumutukoy o aklala sa simuno, uusapan. Agit busunod sa simuno at matatagpuan sa hulihan ng pangungusap, ito ng panandang ay ito ang halimbawa ng pangungusap. Una, si Adan at Eva ay nangako na susunod sa lahat ng utos. Si Adan at Eva ay nangako na susunod sa lahat ng utos. Ang panaguri sa pangungusap ay ang nakasalungguhit na ay nangako na susunod sa lahat ng utos. Ay ang panaguri sa pangungusap dahil ito ang bahaging tumutukoy sa simuno. Pangalawa, ang halamanan ng Eden ay napapaligiran ng iba't ibang uri ng halaman. Ang halamanan ng Eden ay napapaligiran ng iba't ibang uri ng halaman. Ang panaguri sa pangungusap ay ang nakasalungguhit na ay napapaligiran ng iba't ibang uri ng halaman. Ay ang panaguri sa pangungusap dahil ito ang bahaging tumutukoy sa simuno. Pangatlo, ipinagbabawal na kainin ang bunga ng punong kahoy. Ipinagbabawal na kainin ang bunga ng punong kahoy. Ang panaguri sa pangungusap ay ang nakasalungguhit na ipinagbabawal na kainin ay ang panaguri sa pangungusap dahil ito ang bahaging tumutukoy sa simuno. Tandaan, ang panaguri ay hindi palaging nasa hulihan matatagpuan. Maaari rin itong matagpuan sa unahan ng pangungusap. Para malaman natin kung naiintindihan ninyo ang ating aralin, subukin natin itong gawain, kung saan isulat ninyo ang nakasalungguhit ay S kung ito ay tumutukoy sa simuno, at P naman kung ito ay tumutukoy sa panaguri. Babasahin ko ng 2 beses ang mga katanungan. Handa na ba kayo? Ayos! Tayo'y magsimula na. Una, ang mga guro ay abala sa paghanda sa nalalapit na pasukan. Ang mga guro ay abala sa paghahanda sa nalalapit na pasukan. Ang salitang nakasalungguhit ay ang mga guro. Ito ba ay simuno o panaguri? Tama!
Ito ay S o simuno dahil ito ang paksang pinag-uusapan. Ikalawa, maging ang mga bata ay dapat masanay sa pagharap sa kalamidad. Maging ang mga bata ay dapat masanay sa pagharap sa kalamidad. Ang salitang nakasalungguhit ay dapat masanay sa pagharap sa kalamidad. Ito ba ay simuno o panaguri? Napakahusay! Ito ay P o panaguri dahil ito ay ang bahaging tumutukoy o nagpapakilala sa simuno. Ikatlo, si Ginang Alma ay naglilinis sa bakuran. Si Ginang Alma ay naglilinis sa bakuran. Ang salitang nakasalungguhit ay naglilinis sa bakuran. Ito ba ay simuno o panaguri? Magaling! Ito ay P o panaguri dahil ito ay ang bahaging tumutukoy o nagpapakilala sa simuno. Pang-apat, ang mga opisyales ay nagpulong para sa nalalapit na pasukan. Ang mga opisyales ay nagpulong para sa nalalapit na pasukan. Ang salitang nakasalungguhit ay nagpulong para sa nalalapit na pasukan. Ito ba ay simuno o panaguri? Ang tamang sagot ay P o panaguri dahil ito ay ang bahaging tumutukoy o nagpapakilala sa simuno. Panglima, si Liza ay naliligo sa dagat. Si Liza ay naliligo sa dagat. Ang salitang nakasalungguhit ay si Liza. Ito ba ay simuno o panaguri? Magaling! Ito ay S o simuno dahil ito ang paksang pinag-uusapan. Mahusay! Nakakatuwang kayang-kaya niyo nang isulat ang simuno at panaguri sa pangungusap. Sumubok ulit tayo ng isa pang gawain kung saan sasalungguhitan ang simuno at ikahon ang panaguri sa mga sumusunod na pangungusap. Babasahin ko ng 2 beses ang mga katanungan. Una, ang Goshen ay napakagandang pasyalan. Ang Goshen ay napakagandang pasyalan. Ang tamang sagot, ang Goshen. Ang ating simuno, kaya ito ang nakasalungguhit. At panaguri naman ay napakagandang pasyalan. Kaya ito ang nakakahon. Ikalawa, magaling na kumanta ng kundiman si Lani. Magaling na kumanta ng kundiman si Lani. Napakahusay! Si Lani ang ating simuno, kaya ito ang nakasalungguhit. At panaguri naman ay magaling na kumanta ng kundiman, kaya ito ang nakakahon. Ikatlo, napasigaw ng malakas si Aling Amelia. Napasigaw ng malakas si Aling Amelia. Napakagaling! Si Aling Amelia ang ating simuno, kaya ito ang nakasalungguhit. At panaguri naman ay napasigaw ng malakas, kaya ito ang nakakahon. Pang-apat, sina Aina at Drazen ay masayang naglalaro ng badminton sa labas. Sina Aina at Drazen ay masayang naglalaro ng badminton sa labas. Ang tamang sagot ay
sina Aina at Drasen, ang ating simuno, kaya ito ang nakasalungguhit. At Panaguri naman ay masayang naglalaro ng badminton sa labas, kaya ito ang nakakahon. Panglima, sila ay matalik na magkaibigan. Sila ay matalik na magkaibigan. Magaling! Sila ang ating simuno, kaya ito ang nakasalungguhit. At Panaguri naman ay ang matalik na magkaibigan, kaya ito ang nakakahon. Tandaan natin, upang masabi natin ang tamang simuno at panaguri sa isang pangungusap, ay marapat nating tandaan ang simuno ay ang paksang pinag-uusapan at ang panaguri naman ay ang bahaging nagsasabi o nagpapakilala sa simuno o paksang pinag-uusapan. Nauunawaan niyo na ba ang ating aralin ngayong araw? Mahusay! Ngayon naman ay magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit upang malaman natin kung talagang lubos ninyong naiintindihan ang ating aralin. Ihanda ang sagutang papel at ang inyong panulat. Heto ang ating panuto. Punan ng angkop na simuno ang mga sumusunod na panaguri upang makabuo ng pangungusap. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang bawat katanungan. Pipiliin ang tamang simuno sa loob ng kahon. Babasahin ko ng 2 beses ang mga katanungan. Una, ang blank ay puno ng mga halaman. Ang blank ay puno ng mga halaman. Pangalawa, ang aking blank ay abala sa pagtuturo ng aming mga aralin. Ang aking blank ay abala sa pagtuturo ng aming mga aralin. Pangatlo, maamo ang alaga kong blank. Maamo ang alaga kong blank. Pang-apat, isa sa mga pinakahihintay na pagdiriwang ay ang Panglima, ang blank ay lalawigan na matatagpuan sa gitnang Luzon. Ang blank ay lalawigan na matatagpuan sa gitnang Luzon. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto para sagutin ang gawaing ito. Ngayon, ating alamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang,
Kung ang sagot ninyo ay paaralan, magaling! Ngayon, ating buuin ang pangungusap sa pamamagitan ng angkop na simuno. Ang paaralan ay puno ng mga halaman. Pangalawa, ang tamang simuno ay nanay. Ang aking nanay ay abala sa pagtuturo ng aming mga aralin. Pangatlo, ang sagot ay pusa. Maamo ang alaga kong pusa. Maamo ang alaga kong pusa. Pang-apat, ito ay Pasko. Isa sa mga pinakahihintay na pagdiriwang ay ang Pasko. Isa sa mga pinakahihintay na pagdiriwang ay ang Pasko. Panglima, ang tamang simuno ay Tarlac. Ang Tarlac ay lalawigan na matatagpuan sa gitnang Luzon. Ang Tarlac ay lalawigan na matatagpuan sa gitnang Luzon. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Magaling! Ito ay nagpapatunay lamang na kayo ay nakinig ng mabuti sa ating aralin. Dumako naman tayo para sa ating karagdagang gawain. Magbigay ng 5 pangungusap, isulat sa loob ng bawat ulap ang simuno at panaguri na ginamit sa pangungusap. Isulat ito sa sagutang papel. Mayroon pa ba kayong ibang katanungan? Kung wala na kayong katanungan, binabati ko kayong lahat mga bata dahil sa ipinakita ninyong galing sa ating aralin ngayong araw. At sa mga magulang na patuloy na sumusubaybay sa kanilang mga anak, marami pong salamat. Isa na namang aralin ang natapos sa tanghaling ito sa Pilipino ng ika-5 baitang. Naway maisapuso't maisabuhay ninyo ang mga kaalaman at kasanayang inyong natutunan sa araw na ito. Bago ako magpaalam, nais kong magpasalamat kay Ginang Rosalinda C. Bartolome, ang aming masipag at mabait na PSDS ng Bamban West District, sa aming maunawain at mapagmahal na punong guro, Ginang Baby Lee sa FNACPIL, at sa aking mga kapwa guro na tumulong at umantabay sa akin sa gawaing ito, maraming salamat po. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, Radyo Pilipino Tarlac, sa DCTC 828, hatid ng DEPED Tarlac Province, ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Pamela S. Marstela, na nag-iiwan ng mga katagang huwag magsawang linangin ang mga kaisipang sa Pilipino natin matututunan. Muli, maraming salamat po, sa Diyos ang lahat ng papuri. Radyo Pilipino. Impormasyong may